walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from... Magandang araw mga idol. Welcome sa ating channel, Valerian's Game Yard. Kung bago pa lang sa aking channel, please like and subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa darating ko pang mga video. Ipapakita ko nga lang para sa inyo mga idol yung aking mga bagong sisig na bago kasi naglugon yung aking inahin na galing nabili ko kay Mayor Retangara ng Winning Time Game Farm. Nag-iitlog kasi, kaya nag-iitlog lang sa patuka, kaya ang ginawa ko, sinilangan ko ng brood cup kasi baka sakali ka kung marami pang itlog, ay nagkataon naman na marami pa bago siya naglugon, marami pa siyang naging itlog pa. Ang ginawa ko naman, nilagay ko sa incubator. Nakaipon ako ng 12 pieces na itlog, nilagay ko sa incubator. Meron kasi ako nahiram na incubator doon ko nilagay. Doon sa 12 na itlog, napisa sa incubator. Bali 7. May naunang 2, tsaka may nahuling 5. Nauna yung 2 napisa. Papakita ko lang sa inyo mga idol yung aking mga sisiw. Yung naunang 2 nga pala, meron na siyang edad na 20 days. Yun namang nahuling 5, meron na siyang 12 days. Yan, ganoon ang pag 12 days pa lang yung huling 5. Yun ay anak nung nabili ko kay Mayor Retangara ng Winning Time Game Farm. Sweater Boston ng mga sisig. Papakita ko sa inyo mga idol. Yan sila idol, mga idol. Ang siguradong tandang dyan mga idol, 2 lang. Sigurado na yung 2. Eh, baka yung isa dyan maging tandang. Napaka rin magbigay ng tandang, 2 lang. Yun, yung medyo maitim ang siguradong tandang yung 2 yun. Baka meron pang isa siguro, tinitignan ko pa, baka yung isa, baka mag-3 ganun. Mga ilang araw lang ilalagay ko na rin sila dito ibababa ko na sila sa lupa mga idol. Yan. Ang ginagawa ko diyan tuwing nung tinanggal ko na sa incubator, ang ginagawa ko, nilalagay ko sa karton pagkagabi. Hindi ko na kasi iniilawan yan mga idol. Sa gabi wala nang ilaw yan sila. Yun yung sisigla. Hindi ko na iniilawan sa gabi yan. Kaya ang ginagawa ko naman sa gabi, total hanggang bago ko naman maibaba sa lupa, ang ginagawa ko, nilalagay ko sila sa karton. Yan dito sa karton na ito mga idol, yan dito. Pinapagsagaan kong ilagay sa karton, total konti lang naman diyan ko nilalagay sila tuwing gabi. Tsaka ko nilalagyan ng net, ng screen, yan, ganyan ang style para hindi sila lamukin. Sa umaga naman, umaga tinatanggal ko na. Ganun lang style ko mga idol sa hanggang 20 days ganyan. Pag binaba ko na sa lupa, hindi ko na sila nilalagay dyan sa karton. Ganun lang ang ginagawa mga idol. Yan, masisigla naman sila. Pero ito, yung isa kasing malaki, itong yung malaking yan, straight comb na sweater Boston, baka ito ang gagawin kong inahin yung isa. Pero yung iba dyan, baka dispatchahin ko na lang. Yung straight comb ang kukunin ko para gagawin kong inahin.
Yung isang malaki straight comb yun. Ganyan laking gawa mga idol. Mga 20 days pa lalakihin ko lang ng konti itong 5. Siguro mga 5 araw pa. Ibababa ko na rin sila sa lupa. Papakita ko na rin sa inyo mga idol pag ibababa ko na sila sa lupa. Meron kasi ako ritong fly pen na pang sisiw talaga. Shoutout nga pala kay Usapang Sabong. Nagbablog din yon mga idol. Shoutout sa iyo Usapang Sabong ng Nueva Vizcaya. Yung tubigan nilang yan, ang ginagawa ko dyan mga idol, nilalagyan ko ng vitamin sa umaga. Yung kanyang, ito ang aking nilalagay gawa ng LDI. Sa tanghali pinapalitan ko na, hindi ko na nilalagyan ng mula tanghali hanggang hapon, plain na tubig na lang. Tuwing umaga ko lang binibigyan ng nilalagyan ng vitamins ng kanilang tubigan. Aking patuka naman mga idol, salto, kick booster na salto. Maganda talaga mga idol pagka mga sisiw nyo nakalagay sa brooder. May brooder talaga kayo, mas maganda.